Paano kung maplatan ako sa daan? Ano ba kailangan dyan sa pag-repair ng gulong? What's up mga kapadyak? For those of you na nagre-research or dun sa mga baguhan lang magbike or yung mga interesado na matuto mag-repair ng flat tire, huwag kayong mag-alala kasi sobrang dali lang nito. Let me show you how. So game, check natin first yung bike and yung affected na gulong. Ang first thing na gagawin natin is tatanggalin natin siya. Yung sa inyo, meron kayong siguro caliper brakes or V-brakes. Medyo kailangan nyo siyang luwagan para matanggal nyo yung gulong. Para sa akin, disc brake kasi ako yung gamit ko dito sa aking folding bike. So, hindi na masyadong kailangan luwagan. So, nakita nyo, natanggal na natin yung gulong. And then, yung susunod natin gagawin is, of course, hanapin natin yung butas dito. Kailangan natin ng tools. Yung tools na gagamitin natin is pantanggal ng goma. So as you can see, I'm checking out my tools here. Kailangan may toolkit din kayo. Ito yung pantanggal ng goma. I'm not so sure kung anong tawag dito, pero mabibili nyo to sa mga bike shop. Usually tatlo siya. So sa akin, isa lang ang gagamitin ko dito. Bali ganito lang siya gagawin. So medyo susungkitin nyo lang yung goma sa isa. Actually, dalawa pala yung ginamit ko, no? So, tatanggalin ko lang yung gulong using this method. Nakita nyo naman, medyo dahan-dahan lang. Yung ginamit ko rito, plastic. So, huwag kayong gagamit ng mga metal objects kasi baka masira yung rim. At saka pag nasira yung rim nyo, baka tumalas. Masira din yung gulong nyo. So, ang gagawin na natin dito is tatanggalin na natin yung interior. Yan, syempre of course tatabi natin yung takip, no? So diyan natin lalagay yan. Also, nilulusot ko muna yung pito palabas and yun yung inuuna ko. I don't know if kung meron kayong ibang method, no? Basta sa akin tinatanggal ko muna yon para may reference point lang ako. Tapos tatanggalin ko yung interior unti-unti, making sure na hindi siya masugatan or hindi siya magkaroon ng further damage, no, galing sa rim. So hindi ko makita yung butas kaya nilagyan ko ng hangin and I'm trying to feel kung pinapakiramdaman ko kung merong hangin na lumalabas dun sa interior mismo. So in this case kasi wala akong maramdaman, siguro manhid lang. Kaya ayan, naglagay ako ng tubig, tapos naglagay rin ako tapos nakita ko na yung butas kasi nilublub ko siya sa tubig para sa vulcanizing lang. So ito yung puncture repair. Usually mga 65 pesos lang to or maybe lower pa. So if mas mahal pa sa 200 yung binibili yung puncture repair, so medyo sobrang mahal na nun. Ito yung mga parts niya. Ito yung pinaka-importante, meron usually yan sander or pangkayas ng ang purpose nito is para maging okay yung surface nung interior mo. So as you can see, gagamitin ko yung pangkayas tapos irarub ko lang siya. Kanina medyo makintab pa yung interior, ngayon medyo hindi na siya ganun kakintab. And yun yung goal natin dito na hindi siya masyadong makintab para may pagkapitan yung gagawin nating glue. Ang tawag ko dito glue So bala na lang kayo kung or compound kung tawag sa iba. So ang ginawa ko lang dito, finalo ko lang yung instructions. Ang sabi kasi dun sa instructions, kailangan isand muna yung part na merong butas, tapos lalagyan ng compound, tapos itong compound na to patutuyuin. So once na medyo natuyo na siya, actually kailangan talaga tuyo siya para kumapit yung patch. So ito na yung patch. Tinatanggal ko na siya from the foil. Ayun yung una natin gagawin talaga dapat. Tatanggalin natin yung patch dun sa foil
Since dalawa ito, I figured na mas maganda yatang gupitin ko na lang kasi para hindi naman masayang yung isa kasi baka mabuksan din. So, in-isolate ko lang siya, iniwalay ko siya. So, kinuha ko yung pinaka patch, no? So, makita nyo, nakadikit pa rin siya sa plastic. Tapos, for some time, natuyo na yung compound dun sa interior. So, ang ginawa ko na lang is, dinikit ko lang siya. Making sure na yung sides, lahat ng sides, dumikit siya talaga dun sa interior. And then, binawasan ko siya ng hangin. So, the reason kung bakit ko siya binawasan ng hangin is makikita nyo rin kasi kailangan ko siyang i-rub ng ganyan. Kailangan nating kiskisin. Hindi naman actually kiss-kiss yan, parang dinidiinan lang natin at tinatanggal lang natin yung hangin between dun sa patch at saka dun sa interior. So makikita nyo dito, dinidiinan ko siya and then ayan, parang kinukuskus ko lang siya para yung dumikit yung mga gilid-gilid nung patch mismo dun sa interior. So medyo ni-speed up ko na to para makita nyo. So ayan, may plastic pa rin siya, di ba? So dahan-dahan lang, kailangan hindi matanggal yung patch dun sa interior habang tinatanggal natin yung plastic. So pagka hindi siya matanggal, medyo idikit pa natin. So nakita nyo dyan, may part na hindi pa nakadikit. So nilagyan ko uli ng compound. Tapos pinahanginan ko yan Pinahanginan ko yung compound para matuyo kaagad. So, and then after nun, dinikit ko na siya. So, wala na dapat yan na wala nang pagkakalabasan yung hangin. Unti-unti ko nang tinatanggal dito yung plastic. So, yan. Nakikita nyo rin yan. Yan, natatanggal na yung plastic. Binabalik ko kasi making sure na hindi sumasama yung patch. So ayan, nakadikit na yung patch, no? So yung pinakadulo, kaya ako ginaganyan yung plastic kasi yung dulo nga pinapadikit ko, making sure na walang lalabas na hangin. So hayaan ko lang siya dyan for some time para matuyo. Ayan, pinapakita ko na rin dito, nilagyan ko ng ilaw para makita nyo kung gaano siya kadikit. Parang ano na siya nangyari dito, parang natunaw yung dulo. So parang isa na rin siya. Ang ginagawa ko ngayon dito, tinatanggalan ko na siya ng hangin para maibalik ko na dun sa bike mismo. And nakikita mo, tinetesting ko din kung may lalabas na hangin dun sa patch mismo. And pag may naramdaman ako, ididikit ko lang siya. And yun, hanggang sa mawalan na siya ng hangin na lumalabas dun. So ngayon, hindi pa yan tapos, no? Siyempre, nabutasan tayo. So, titignan natin yung loob nung goma. Kasi baka may mga pako, bubog na natira sa loob. So, kailangan din natin tignan yon. Hindi natin basta-basta ilalagay lang yung interior sa loob para yun lang. Hindi basta-basta tinatanggal. So ako ang ginawa ko dito, tinitingnan ko kung may bubog yung sa loob or baka may pako, may natirang tusok, nakatusok. Ingat lang kasi baka masugatan kayo kung meron talagang pako dyan or ingat lang. So mas maganda gamitin nyo brush. Ang ginamit ko dito yung sa vacuum. So pinambrush ko lang sa loob para matanggal kung meron ng mga dust or yun nga, bubog na natira sa gulong. Tapos makikita nyo rito kung ano yung maximum tsaka yung minimum. Ayun yung mga specifications ng gulong. So mamaya pag nilagyan natin siya ng hangin, makikita mo rin. Ayun yung size nya. So makikita mo rin dyan dito yung part na kung saan papunta yung drive, no? Meaning ganun yung ikot ng gulong. Importante yun kasi kailangan malaman mo kung paano yung ikot ng gulong. Kailangan nagmamatch siya dun sa drive para hindi makalbo kagad yung gulong. Now, tinitignan ko rin yung rim. Baka kasi dun naman meron siyang mga matatalas na bagay. So,
wala naman ako nakita kaya binalik ko na yung gulong. Sorry, medyo hindi pa ako marunong dito. Nagkamali ako dito eh. Alam ko nagkamali ako kasi mali yung pagkaikot ng gulong. So alam ko mali yung pag-ikot niya dyan eh. So nakikita ko yan mamaya. So nakita ko rito, binabalik ko na siya. Pero nakita ko yung drive nga baliktad. So tinanggal ko uli yan eh. Alam ko tinanggal ko uli. So yan, antayin lang natin. Yun, binaliktad ko na siya. And yan, unti-unti ko lang nilalagay uli yung gulong. So pag hindi kaya or pag masyado na mahigpit, gamitin natin yung mga levers or yung pangsungkit natin ng gulong para pumasok yung isang side lang. Yung isang side lang ng gulong kasi ilalagay pa natin yung interior. Ngayon, ang hinahanap ko na rito yung butas ng pito. So pag nahanap ko yung butas ng pito, dun ko siya ipapasok. So ayan, nahanap ko na. And then pinasok ko lang yung pito. Medyo mahirap siya eh. So kailangan tanggalin ko yung hangin muna. Tinanggal ko talaga yung hangin para madali siyang mailagay. Ang iniwasan natin dito is masugatan uli yung interior. Kasi usually may matalas na bagay dun sa rim or may mga rim na matalas eh. So iniwasan natin na magkaroon uli siya ng butas. So ayan, nakikita nyo, pinapasok ko na yung pito doon sa rim, no? I'm using Light Pro rim tapes dito. So okay siya, no? Yan, unti-unti natin nilalagay yung interior. Nakita natin yung butas, ayun na. Yung dating may butas nandyan na. So make sure lang na walang lukot yung interior sa loob, no? Kasi pagka may lukot siya, nagkakaroon siya ng naiipit yung hangin, naiipit niya yung interior, and then yun din ang isa pang nagiging cause ng butas ng interior, no? So ayan, binabalik ko na yung interior, and then yun, iniisa-isa ko lang, inuunti-unti ko, making sure na pantay yung mararamdaman mo naman sa loob yan kung merong lukot eh. So kapakapain nyo lang sa loob, and then make sure na pasok na pasok yung pito, no? So gagawin ko rito, lalagyan ko na siya ng hangin uli. Tinignan ko lang kung ano yung capacity niya. So minimum niya rito 40, tsaka yung maximum niya 65. So meron akong tire gauge dun sa pump ko eh. So ang lalagay ko lang dito siguro mga 55 lang. Alam ko yung maximum 65, no? Mali yata yung sinabi ko. So ang lalagay ko lang dito na hangin is 55 para hindi siya masyadong matigas, di rin siya masyadong malambot. Reason for that kasi baka may lubak kayo sa daan, kailangan hindi siya masyado matigas. Kasi pag masyado siyang matigas, lalo siyang magkakaroon ng tendency na mabutas or magkakaroon din kayo ng problema dun sa mga rayos nyo. So make sure na nasa midpoint lang siya. Midpoint, hindi masyadong matigas, hindi masyadong malambot. So yan, nilalagyan ko lang ng hangin. Hindi ko alam, hindi ko nakikita kung anong gauge niya na eh. Pero alam ko dito, inaantay ko lang siyang maging 50. So once naging 50 na siya, okay na siya para sa akin. So yan, tinanggal ko na yung pump, matigas na. So dito tinitingnan ko lang yung mga gilid-gilid kasi minsan naiipit yung gulong mismo, so hindi siya pantay. So tinitingnan ko lang dito kung pantay na siya, and satisfied na ako sa pagkapantay niya. So ang gagawin ko, tatabi ko na lahat ng mga gamit ko. Nakita nyo dyan, mayroong cotton buds dun. Kanina pa yan, nandiyan dyan. Dapat talaga nilinis ko yan. Hindi ako nakapaglinis eh. So nakita nyo yung cotton buds. Hindi ko natanggal. So nilalagay ko na ngayon yung takip ng pito. And then gagawin ko na lang dito, ibabalik ko na lang siya sa bike. Make sure lang na
maayos yung pagkakabalik. So hindi siya nagwiwiggle. Testingin din natin to. Kailangan testingin after natin gawin yung bike mismo. Gawin natin yung gulong. Kailangan testingin natin. Make sure na hindi tayo madidisgrasya. Ito ang ginagawa ko rito, iniigpitan ko lang. Naka quick release kasi ako, so medyo madali yung paglalagay ko. So dito okay na, tinesting ko kung gumagana yung brake at gumagana naman siya. So there you go mga kapadyak, sana nakatulong sa inyo. That's how you repair a tire. Thank you for watching. If gusto nyo pa ng mga ganitong video, then subscribe lang kayo. And if nakatulong talaga sa inyo to, itong particular na video na to, just like lang kayo. Also, follow nyo rin ako sa Facebook. Marami tayong mga post na mahalaga dyan for Bike Life Pinas. And of course, padyak lang, padyak.